everyone, magandang tanghali sa inyong lahat. Let's drink coffee first. So for today's video nga pala, ay meron tayong buto-buto ng manok. Meron tayong dalawang pirasong sayote. Ayan yung isa. Meron tayong nor cubes, chicken, bawang, grated na bawang, asin, luya, sibuyas, magic sarap, pamintang durog, suka, at toyo. So, mapapansin nyo doon sa aking mga nabanggit na Ricardo ay merong suka at merong nor cubes at merong toyo because dalawang potahe po ang ating lulutuin for today. So, balatan muna natin ang ating sayote. As you can see, dalawang potahe kaya meron po akong sayote kasi magtitinola po tayo ng buto-buto ng manok at the same time ay mag-aadobo po tayo ng buto-buto ng manok. So, may part 1 at part 2 po ang ating video for today. So, pagsasabayin ko na ang dalawang potahe para isahang energy na lang ang mawawala sa akin. Kasi nga, masipag ako for today's video. So, ayan, sinetasad ko ang hugasan ng sayote at pinunasan natin ang ating magandang chopping board at puting-puti. Palatan na natin ang ating dalawang pirasong luya. So, mas masarap talaga kapag maraming luya sa manok para hindi masyado talagang malansa. So, ayan. Hiniwan na natin ng maliliit na piraso ang luya. Set aside natin. Then, inext natin ang sibuyas. So, malaking sibuyas na yan. Kasya na yan sa dalawang putahe. Panggigisa lang natin at pandadagdag lang sa aroma. So, ayan. Hiwain na natin. Half. Then, chop natin ng maliliit. So, yung sibuyas ay masakit sa mata talaga. So, ayan, napaluha na naman ako. But then, kailangan natin ipaglaban ang ating pagluluto. Charot. So, ayan, naghiwa na rin ako ng sili. Yung sili natin is siling pansigang ulit. Pampa-aroma lang. So, magbukas tayo ng kalan. Inilagay na natin ang ating kaserola. At for today's video din, mapapansin nyo, wala ako nilagay ng mantika. Tinamad lang talaga akong kunin yung mantika dun sa kabila. So, ayan, nilagyan ko na ng sibuyas, bawang. Yung bawang kasi may mantika na po yun. Nilagyan ko na yun bago pa nilagay sa ref. So, sunod natin ang luya. So, non-stick naman ang ating kaserola. So, ayan. Iwas-iwas tayo sa ma-oily. Lagyan natin ng magic sarap. Ng kaunting asin. At ng pepper. So, sa ating adobo ay maraming pepper. So, adobo nga po pala muna ang aking lulutuin since yung sabaw na tinola ay gusto kong mainit na mainit talaga. So, yung adobo muna inuna ko para medyo paglamig ng adobo, mas mamantika siya at mas manunuot ang kanyang lasa. Tsuri, may ganun. So, wala lang nasabi ko lang kasi wala na akong masabi. So, ayan, hinalukay na natin ng bonggang-bongga yung chicken para masangkot siya ang mga sangkap sa ilalim. Make sure lang po na mahalo ng maigi po yan. So, nilagay na natin ang ating sili. Mahilig tayo sa sili kasi Bicolana tayo. Ganun. So, hindi naman maanghang yun. Takpan po natin ng ilang minuto. And then, i-check natin. So, as you can see, may sabaw po ng konti yan. So, kumbaga, natanggal na yung mantika ng chicken. At yun na yung pinaka mantika niya ngayon. So, di ba kung hindi tayo masyadong health conscious, nalagyan natin ng maraming mantika. So, sobrang mantika na yung ating makakain. Tsari, ang dami ko sinasabi. So, nilagay ko na nga yung suka. So, bahala na kayo mag-adjust sa mga sinabi ko. Kasi, for today's video naman, wala naman talaga akong dapat sabihin. Dapat talaga nagluluto lang ako. Ganun. So, hinayaan ko muna kumulo yung suka bago ko hinalo. Pero, ayun na nga.
akala nyo lang na hinalo ko agad yun, pero hinayaan ko po munang kumulo yan ng ilang minuto. Pagkatapos po ay nilagay ko na ng bonggang-bonggang aking toyo. So makikita nyo dyan, parang ang daming-daming toyong nilagay. Kasi ang gusto ko po sa adobo is black. Magiging black color ang chicken. At yung sauce niya, thick at dark. So ayan, maraming toyo talaga. So takpan natin at hintayin natin kumulo ang ating sauce. So ayan, makikita nyo, diba ang itim, para na siyang dinuguan sa sobrang itim ng kulay. So hinalo-halo po muna natin yung ilalim para hindi masyadong dumikit, at nilagyan natin ng kaunting sugar, brown sugar, para mabalance lang yung lasa ng sauce natin sa adobo, kasi nga medyo maasim-asim yung amoy at medyo maalat-alat yung amoy. So amoy pa lang, 'di ba? May lasa na. So ayan, ginamit ko na rin yung serving spoon, pero hinugasan ko po 'yan. Mamaya gagamitin ulit natin. So after a minute or 5 minutes, isang kutsa po ulit natin 'yun, dahil nga naglagay tayo ng sugar. Tapos taste po natin. Tikman natin kung ano na ba yung lasa niya, kasi naglagay nga tayo ng sugar at maraming toyo, baka naman sobrang alat na, di ba? So pagkatapos ng ilang minuto, ayan, kumukulo na po. So as you can see nga, dark na dark ang ating adobo at nagmamantika na po siya. So ready to serve na po, at ihanda na po natin ang ating bahaw na kanin or sinangag na kanin. So tada! Kain po tayo! Maraming salamat po. Please like and subscribe. Bye!